Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Tara na't alamin ang pinakabagong mga balita at impormasyong magsisilbing gabay ninyo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Tumutok lamang po kayo dito lang sa Umasenso Online Season 2 DA Anniversary Special. Ako po si Annalyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Belated Happy Anniversary sa mga magigiting na kawani ng kagawaran ng pagsasaka. Ikinararangal po naming lahat ang maglingkod ng buong husay at katapatan tungo sa sama-sama nating pagkamit ng ating minimithing masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya dito sa Pilipinas. Hello po sa aming live viewers worldwide. Live po tayong napapanood ngayon sa aming official Facebook page at YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at Facebook account, Agriculture Bicol. Live din po tayong napapakinggan sa radyo natin Naga, 89.5 FM, BBS DWLV 91.9 FM at Mayon Internet TV. Napapakinggan din po tayo ngayon sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges, 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Muli niyo po kaming samahan ngayong umaga sa isa na namang umaasensong talakayang siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. To all Bicolanos, I enjoin you to watch the Day Region 5 social media program, Umasenso Online, every Monday at 10 a.m. via their Facebook page, Department of Agriculture, Bicol. Be updated on the program, new policies and technologies in agriculture. Kilalanin din natin ang mga magsasakang umaasenso sa agrikultura sa Bicol dito sa Umasenso Online Season 2. Maraming salamat po. Maligaya at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Sa ating minamahal na mga magsasaka at mangingisda, sa mga provincial at municipal local government units, provincial agriculturist, city and municipal agriculturist, agricultural extension workers, sa mga katuwang natin sa pribadong sektor, business sector, other key industry players from the different levels of the value chain, civil societies, state universities and colleges, and other government agencies. At sa ating Agricultural and Fishery Council sa regional, provincial at maging sa city at municipal levels. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating mga programa dito sa kagawaran ng pagsasaka upang mas mapaangat natin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda at ang buong sektor ng agrikultura sa rehiyong Bicol. Ngayong taong 2023, samahan niyo pong muli kami sa pagpapatupad ng mas pinalaki at pinalawak na mga proyekto upang ating makamit ang masaganang agrikultura tungo sa maunlad na ekonomiya at pagsisiguro na may pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Bicolano. Maraming salamat po. Anong baon mo? Meron akong cookies, juice, at chips. Ikaw? Meron akong apple, biscuit, water at puting mais. Puting mais? Bakit meron ka ba? Sa
Sabi kasi ni Mami, ang puting mais ay sagana sa nutrisyon. At nagbibigay sa akin ng energy. Pagod na ako. Buti ka pa, mabilis ka tumakbo at di ka mabilis mapagod. Kaya nga lagi akong kumakain ng puting mais para iwas sakit at pure energy para sa batang maliliit. Ito, kain ka din. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Nagbabalik ang Umasenso Online. Noong ika-23 ng Hunyo ay pinagdiwang ng Kagawaran ng Pagsasaka ang ika-125 anibersaryo ng ahensya. Tema ng pagdiriwang ang Kagawaran ng Agrikultura, 125 taong naglilingkod tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Ngunit kailan at paano nga ba nagsimula ang Kagawaran ng Agrikultura sa Bicol? Narito si DA Rafis Chief Ma'am Lovelio Gorin upang ibahagi sa atin ang kasaysayan ng Kagawaran ng Agrikultura sa Bicol at upang ipakilala sa atin ang mga naging Regional Executive Directors nito. Magandang araw po mga ka-agri! Ang ika-23 ng Hunyo o tuwing June 23 ay ipinagdiriwang natin bilang anibersaryo ng pagkakatatag ng Kagawaran ng Pagsasaka sa buong bansa. Ang Department of Agriculture and Manufacturing ang isa sa mga pinakaunang ahensya na naitatag ni Pangulong Emilio Aguinaldo makalipas ang 11 araw matapos ang proklamasyon ng Philippine Independence noong June 12, 1898. Ang selebrasyon ng ika-125 anibersaryo ng Kagawaran ng Pagsasaka ay isang pagpupugay sa ating mga masisipag na empleyado ng Kagawaran na siyang nagtatrabaho upang maiparating ang serbisyo ng Kagawaran sa ating mga magsasaka at mangingisda. Panoorin po natin ang kasaysayan ng Kagawaran ng Pagsasaka at ating alamin ang mga namuno dito sa loob ng mahigit 100 taon. Ika-23 ng Hunyo taong 1898 nang itatag ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang isa sa kauna-unahang ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas, ang Department of Agriculture and Manufacturing. Ito ay matapos ideklara ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa pananakop ng mga Espanyol. Ang Department of Agriculture and Manufacturing ay ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na may mandatong itaguyod ang pag-unlad at paglago ng agrikultura sa pamamagitan ng pagpapataas ng produksyon ng pagkain at iba pang mga kalakal na pang-agrikultura. Bago pa man ang pagsasabatas ng Philippine Legislature of Act No. 3639 noong unang araw ng Enero taong 1930, ay itinatag ang Bureau of Agriculture. Sa bisa ng nasabing batas, ang Bureau of Agriculture ay nahati sa dalawa. Ito ang Bureau of Plant and Industry at Bureau of Animal Industry. Noong 1947, muling pinangalanan ang Kagawaran bilang Department of Agriculture and Natural Resources o DANR. Noong Setyembre 1948, hinirang ni Pangulong Elpidio Quirino si Placido L. Mapa bilang kalihim nito. Makalipas ang 2 taon, si Vice Presidente Fernando Lopez ay nagsilbi bilang pinuno ng DANR. Sa kanyang termino, itinatag ang Bureau of Agricultural Extension o BAEX, na kilala ngayon bilang Agricultural Training Institute, kasama ang organisasyon ng 4-H clubs at Rural Improvement Clubs o RICs sa buong bansa. Makalipas ang mahigit sa 2 dekada, ay nagkaroon ng rehiyonalisasyon ng mga kawani
sa pamamagitan ng Executive Order No. 216. Ang unang Regional Office of BPI ay naitatag noong ika-22 ng Enero 1957 sa lungsod ng Naga. Ito ay pinamumunuan ni Acting Regional Director na si Pedro G. Sison na kinalaunan ay naging ganap na direktor noong ika-26 ng Hunyo 1959. Sinundan ito ni Regional Director Epitacio A. Lanuza noong ika-22 ng Pebrero 1960. Sa panunungkulan ni Direktor Lanuza ay inilunsad ang 20 Million Rice and Corn Program na nagpatibay sa pag-unlad ng agrikultura ng bansa sa ilalim ng RA 2280. Ito ang naging daan upang maitatag ang Bicol Rice and Corn Experiment Station o BRCES na may kabuoang laki na 70 ektarya. Kinalaunan, ang BPI ay nagtayo ng regional office nito sa loob ng BRCES compound noong ika-21 ng Disyembre 1965. Sa ilalim ng General Administrative Order No. 4, Series of 1968, ay nagkaroon ng reorganisasyon ng mga regional offices sa Department of Agriculture and Natural Resources o DANR, na naging sanhi ng pagkakahati nito sa 10 rehiyon. Ang Bicol ay naging Region 5 at ang Legazpi City ang naging regional center nito. Ang BAEX ay nakabase sa Legazpi City habang ang BPI naman ay nanatili sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Noong 1978, ang mga departamento ng pamahalaan ay ginawang mga ministries bilang paghahanda sa paglipat ng bansa sa parlamentaryong pamahalaan. Kaya napalitan ang pangalan ng DANR sa Ministry of Agriculture o MA. Sa pamumuno ni Arturo R. Tanco Jr., ang itinalagang kalihim ng MA, inilunsad ang masagana 99 Rice Production Program. Sa bisa ng Presidential Decree No. 1579, ay nagkaroon ng ministry-wide regional offices sa Ministry of Agriculture o MA. Noong Hunyo rin ng parehang taon, ang MA ay nagtatag ng 12 regional offices nito sa buong bansa sa bisa ng Presidential Decree 461. Kabilang sa mga ito ang Regional Office No. 5 na sumasaklaw sa buong rehiyon ng Bicol. Ang opisina nito ay nasa Panganiban Avenue, lungsod ng Naga, at pagkatapos ay inilipat sa dating Regional Office of Bureau of Plant and Industry sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Ang bawat regional office ay pinamumunuan ng isang regional director. Si Director Agustin B. Mago ang unang itinalagang regional director sa Bicol. Makalipas ang 6 na taon, noong ika-30 ng Hunyo 1984, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang Executive Order No. 967. Nakasaad rito ang pagpapalit ng pangalan ng Ministry of Agriculture bilang Ministry of Agriculture and Food o MAF. Gayon din ang paglilipat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mula sa Ministry of Natural Resources. Ginawa itong Staff Bureau at inilagay sa ilalim ng pangangasiwa ng MAF. Noong ika-30 ng Enero 1987, nilagdaan ni Pangulong Corazon C. Aquino ang Executive Order No. 116 kung saan nakasaad ang pagpalit ng pangalan ng Ministry of Agriculture and Food bilang Department of Agriculture o DA. Gayon din ang muling pag-aayos ng mga unit nito. Pagsasama-sama ng lahat ng mga tanggapan at ahensya na ang tungkulin ay nauugnay sa agrikultura at pangingisda. Nakasaad sa nasabing executive order ang pag-atas sa DA na isulong ang pag-unlad ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng policy framework, pampublikong pamumuhunan at support services na kailangan para sa mga domestic at export-oriented na pagnegosyo. Sa pagpasa ng RA 7160 o mas kilala bilang Local Government Code of 1991, ang extension function, mga responsibilidad at concerned personnel ng DA ay inilipat sa kani-kanilang local government units at ang mga regional offices ay pinalitan ng pangalan bilang Regional Field Units, kaya may DARFU 5. Kinalaunan ay napalitan rin ito ng Department of Agriculture Field Office No. 5 o DARFO 5 dahil sa pagkakaaproba ng Rationalization Plan of Department of Agriculture noong ika-10 ng Hulyo 2013. Hanggang sa kasalukuyan, ang Department of Agriculture Regional Field Office No. 5
ay nananatili sa San Agustin, Pili, Camarines Sur at patuloy na naglilingkod at umaagapay sa mga Bicolanong magsasaka at mangingisda tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng bini ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Sundin ang 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Magandang balita para sa ating mga magdiniyog. Alam niyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-i-intercrop ng kakao at kape sa inyong lugan? Ito ang proyektong Coconut-Based Cacao and Coffee Enterprise Development Project sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan na ipinapatupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin itong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Para sa dagdag na impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online. Ating kilalanin ang mga nagsilbing regional directors ng kagawaran ng pagsasaka sa Bicol at kanilang mga programa. Agustin B. Mago, unang naging Regional Executive Director ng Ministry of Agriculture and Food sa Bicol mula nang pagsamahin ang Bureau-wide Regional Offices at Ministry-wide Regional Offices si Direktor Agustin B. Mago. Siya ang namuno sa ahensya mula nang maging epektibo ang integration ng Bureau of Soils, Bureau of Plant Industry, Bureau of Animal Industry at Bureau of Agricultural Extension and Cooperatives Development noong Mayo taong 1981. Panahon din ng kanyang panunungkulan nang ilipat sa Ministry of Agriculture and Food ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mula sa Ministry of Natural Resources noong 1984. Buenaventura C. Adriano, sumunod na naging direktor ng Ministry of Agriculture and Food sa Bicol si Buenaventura C. Adriano. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, nareorganisa ang ahensya at naisabatas ang mandato nito na to promote agricultural development by providing the policy framework, public investments, and support services needed for domestic and export-oriented business enterprises. Siya rin ang kauna-unahang direktor ng ahensya mula nang tawagin itong Department of Agriculture mula sa pagiging Ministry of Agriculture and Food. Si Dr. Fedy Liza ang unang babaeng Regional Director ng DARFO 5. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay ipinatupad ang mga special projects tulad ng Agricultural Competitiveness Enhancement Fund o ACEF, Community-Based Resource Management Project o CBRMP at Kalahi. Naitatag din sa panahon ng kanyang panunungkulan ang ilang mahahalagang agricultural centers tulad ng Regional Freshwater Fishery Center sa bayan ng Bulacan, Camarines Sur, Regional Carabao Research and Production Center sa Mabato-Bato, Mandaon, Masbate, Regional Livestock Research and Breeding Center sa Pecuaria, Bulacan, Camarines Sur, at Regional Tissue Culture Laboratory sa Pili, Camarines Sur. Dr. Hector M. Sales, ipinatupad ni Director Sales ang Hybrid Rice Commercialization Program, creation of commodity boards, participatory approach sa pagpaplano, assessment teams para sa congressional districts, at personnel development program. Director Balagtas J. Torres, sa panahon ng panunungkulan ni Director Torres, ipinatupad ng kagawaran ang Infrastructure for Rural Productivity Enhancement Sector o NFRES, isang foreign-funded na proyekto na pinamamahalaan ng Asian Development Bank o ADB. Prioridad nito ang mga produktong galing sa niyog at mapataas ang kita ng mga magsasaka sa kanayunan sa pamamagitan ng devolved management ng mga proyekto at capacity building.
Dr. Arsenio M. Fortin. Sumunod na direktor si Dr. Arsenio M. Fortin. Si Direktor Fortin ang nakatuon sa pagpapaunlad ng mga bagong lupain para sa agribusiness at ipinagpatuloy niya ang pagpapatupad ng ASEF, CBRMP at NFRES. Sinubok ang panunungkulan ni Dr. Fortin nang manalasa ang bagyong Rining sa Bicol noong ika-30 ng Nobyembre taong 2006, kung saan aabot sa 2.75 bilyong piso ang halaga ng agricultural crops, livestock at infrastructure ang naitalang na pinsala. Dr. Jose V. Dayaw. Ipinatupad ni Director Dayaw ang Bicol Calamity Assistance Rehabilitation Efforts o BCARE upang matulungan ang mga magsasaka na makabangon sa kanilang pagkalugi matapos ang pananalasa ng bagyong Rining. Pinangunahan din niya ang pagpapatupad ng Accelerated Hunger Mitigation Program o AHMP. Noong 2008, ipinatupad ang proyektong Palayamanan. Naipatupad rin sa taong ito ang isang special project na Strengthening the Agro-Industrial Sector in Bicol and Caraga Regions o sa SBC Project. Taong 2009, ang DARFO 5 sa pakikipagtulungan sa Food and Agriculture Organization o FAO ay nagpatupad ng special projects na strengthening capacities for climate risk management and disaster preparedness in selected provinces of the Philippines sa probinsya ng Albay, Camarines Sur at Sorsogon. Panahon din ng kanyang panunungkulan nang itatag ang Agribusiness and Marketing Assistance Division o AMAD sa pakikipagtulungan sa mga LGU at 29 na barangay bagsakan. Director Marilyn V. Santa Catalina. Taong 2010 nang manungkulan bilang OIC Director si Marilyn V. Santa Catalina. Sa ilalim ng kanyang termino, naipatupad ang Pili Development Project na isang locally funded na proyekto para sa mga indigenous na pananim sa Bicol na nauna nang inilunsad noong 2009. Nang mailipat si Direktor Marilyn V. Santa Catalina sa CAR, muling nanungkulan si Dr. Dayaw bilang Regional Executive Director ng DA Bicol mula September 20, 2010 hanggang April 1, 2013. Noong 2012, ipinatupad ang Agri-Pinoy Program na nakatuon sa pangmatagalang pamumuhunan upang maengganyo ang mga farmers associations at irrigators associations at mga pribadong sektor na nagresulta sa pagtaas ng rice sufficiency sa 113% na may produksyon ng palay na 1,173,307 metric tons. Direktor Abelardo R. Bragas. Noong ika-6 ng Enero, taong 2013, si Engineer Abelardo R. Bragas mula sa Calabarzon ay naitalaga bilang OIC Regional Executive Director ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol. Nagpasimula si Director Bragas ng mga reforma tungo sa pagbuo ng mga research outreach stations, mga infrastruktura, mga sistema ng irigasyon at farm-to-market road development, pagmamapa at pag-upgrade ng mga pasilidad at farm mechanization. Sa panunungkulan ni Director Bragas ay naipatupad rin ang rationalization. Nagkaroon din ng 3 lokal na proyekto na ipinatupad sa termino ni Director Bragas. Una na dito, ang Bottom-up Budgeting o BUB na naglaan ng mahigit 500 million pesos para tustusan ang 343 proyektong isinumite ng LGU mula sa 6 na lalawigan ng rehiyon. Pangalawa ay ang payapa at masaganang pamayanan o pamana na nakatutok sa pamimigay ng production input, farm equipment at makinarya. At pangatlo ang farm-to-market road projects. Taong 2013 din ang simula ng pagpapatupad ng World Bank funded Philippine Rural Development Project o PRDP sa Bicol. Layunin ng proyektong ito na gawing moderno, climate smart at market-oriented ang sektor ng agrikultura sa buong Pilipinas. Director Elena B. De Los Santos. Unang araw ng Hunyo naman, taong 2016, nang italaga bilang OIC Regional Executive Director si Dr. Elena B. De Los Santos, na kinalaunan ay naging ganap na Regional Executive Director
sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulo ng Pilipinas na si President Rodrigo Duterte noong ika-28 ng Setyembre taong 2016. Noong 2018, sa pamumuno ni Director De Los Santos, ay nailunsad ang Special Area for Agricultural Development o SAAD, isang lokal na proyekto na pinondohan sa ilalim ng DA na nakatutok sa pinakamahirap na sektor ng agrikultura at pangisdaan sa bansa na hindi pa naaabot ng mga banner programs. Panahon rin ni Director De Los Santos nang ipatupad ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA para sa programa ng DA na Cash Income Transfer. Ito ay naging pangunahing requirement para sa mga magsasaka upang makakuha ng mga interbensyon ng DA. Pinamunuan din niya ang Level 2 accreditation ng Prime HRM ng Civil Service Commission. Ito ay nagbunga ng pagbabago sa mga sistema at operasyon ng DA Bicol na nagpapakita ng meritokrasya at kahusayan sa paghahatid ng mga serbisyo sa mga kliyente. Direktor Rodel P. Tornilla. Si Direktor Rodel P. Tornilla ang kasalukuyang Regional Executive Director ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol. Nagsimula siyang manungkulan bilang OIC Regional Executive Director noong unang araw ng Hulyo taong 2019 at makalipas lamang ng 6 na buwan ay naging ganap na Regional Executive Director sa bisa ng appointment na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong ika-3 ng Disyembre sa parehong taon. Kabilang sa mga programa at proyekto na ipinatupad sa ilalim ng kanyang pamumuno ay ang National Rice Program, Rice Resiliency Program o RRP, Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, High Value Crops Development Program, Corn and Cassava Program, Livestock and Poultry Development Program, Halal Food Industry Development Program, Philippine Rural Development Project o PRDP, Special Area for Agricultural Development, at ang Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o 4Ks Program. Inihanay niya ang kanyang mga estratehiya sa pamumuno sa One DA Reform Agenda ni dating kalihim William Dar na naglalayong baguhin ang sektor sa pamamagitan ng paggamit ng mga pangunahing estratehiya tungo sa moderno at industrialisadong agrikultura sa Pilipinas. Ilan sa kahangahangang tagumpay sa pamumuno ni Direktor Tornilla ay ang buong pagpapatakbo ng DARFO5 Document Tracking System at ang ISO 9001:2015 Quality Management System Certification. Bukod rito, naipatayo sa loob ng DA Bicol ang karagdagang pasilidad upang higit na mapagbuti ang pagpapaabot ng serbisyo sa mga kliyente. Ilan sa mga ito ay ang bagong Central Bicol Experiment Station, Food Laboratory, Integrated Laboratories Division, Regional Rice for Development Building, Special Area for Agricultural Development Program, Regional Climate Adaptation and Mitigation Center Building at ang Regional Agriculture for Engineering Division. Kabilang sa mga programang ipinatupad sa administrasyon ni Pangulo at Kalihim ng Kagawaran Ferdinand R. Marcos Jr. ang malawakang pagpapatupad ng kadiwa ng Pangulo. Ako'y natutuwa na makabalik na dito sa Pili at para magbukas ng ating kadiwa ng Pangulo. Ang gobyerno na ang magdadala mula sa magsasaka hanggang sa kadiwa, kaya't diyan mabuhay ang ating kadiwa. Sa kanyang panunungkulan, nakilala ang DA Bicol bilang top 1 sa lahat ng DA regional offices sa buong Pilipinas sa aspeto ng overall physical at financial performance noong unang quarter ng taong 2023. Sa kabila ng mga hamon na dulot ng COVID-19, African swine fever, pagdaan ng malalakas na bagyo, fall armyworm, at ngayon ay ang pag-aalboroto ng Bulkan Mayon sa Albay. Kinabukasan ay ating paghandaan. Simulan nang itanim ang butil ng kasaganaan. Sama-sama na buhay natin ay pangalagaan. With agriculture, let us all together secure our future.
Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Sundin ang 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Nagbabalik ang Umasenso Online. Malaking papel ang ginagampanan ng agrikultura sa ating bansa. Pangunahing sandalan ito ng ating mga kababayan para sa kanilang pamumuhay. Isa mang biyaya sa atin ang tropical na klima na nanatili pa ring banta sa lahat ang nagbabagong panahon at paglaki ng populasyon. Ang panrehiyong tanggapan ng kagawaran ng pagsasaka ay itinatag sa lalawigan ng Camarines Sur sa bayan ng Pili. Sakop nito ang mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ngayon, ito ay pinangungunahan ni Regional Director Rodel P. Tornilla. Dala ang mandato na itaguyod ang kaunlaran ng agrikultura at pangingisda sa rehiyon. Ang pinaka-major objective ng mga programa ng Department of Agriculture, katulad ng ating rice program, corn program, high value crops development program at livestock and poultry program. Kasali din po dito yung organic agriculture program at halal food industry development program. Ang kagawaran po ay tumutulong sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbibigay ng production support services at pagtataas ng kamalayan sa makabagong teknolohiya upang matulungan natin ang ating mga magsasaka at mangingisda kasama na ang pribadong sektor na may angat ang kanilang pamumuhay. Kasama po dito ang pagbibigay ng infrastructure support at pagbibigay ng mga makabagong makinarya. Sa patuloy ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, mga pamantasan at iba't ibang sangay ng ahensya, patuloy na napapalawak ang programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Malaking tulong sa mga magsasaka ang malawakang implementasyon ng programa at larawan ng tagumpay ng kagawaran ang bawat magsasakang nagkamit ng magandang buhay sa pag-aagrikultura. Sa patuloy na pagbabago ng panahon, di maiwasang magbago ang direksyon at estratehiya ng kagawaran ng pagsasaka sa Rehiyon 5 na ginawang mas produktibo at nakabatay pa rin sa kanilang layunin. The Field Operations Division ensure proper and efficient implementation of various interventions to support the agriculture sector and to attain food sufficiency. These are made possible through the implementation of various banner programs such as rice, corn, high-value crops, livestock and poultry, and organic agriculture. Each banner program has varying interventions to augment the needed assistance of our farmers, such as production services on the provision or distribution of various farm inputs like rice, corn, and assorted vegetable seeds, various planting materials, fertilizers and other soil ameliorants, biocontrol agents, drugs, biologics, and animals. Meron pa kaming tinatawag ditong locally funded program, yung SAAD or Special Area for Agricultural Development. Yung framework kasi ng SAAD, yung poorest provinces ng Bicol Region. Nag-profiling tayo. Pinofile yung mga farmers kung ano ang kanilang mga pangangailangan
Sila ay aalagaan ng 3 taon hanggang makaangat or makaahon sila sa kahirapan. Ang isa pong nakakapekto sa ani at kita ng farmers dito sa Bicol ay yung regular na pagkakaroon ng mga sakuna tulad ng bagyo, baha, tagtuyot. Lagi po tayong handa. Regular po sa programa natin ngayon ang merong mga buffer stocking ng mga inputs. Meron din po tayong sinasagawang mga regular na monitoring at pag-iikot para malaman yung totoong kalagayan ng mga farmers. One of our function also is to conduct surveillance for animal diseases and plant diseases in order to protect agriculture producers and contain the spread of certain kinds of diseases like the African swine fever and fall armyworm. Now we aim to be more precise in terms of the development of technologies as well as the dissemination and the adoption. So kailangan yung susundin nilang mga pamamaraan sa pagtanim, yung mga moderno. Ang DA at ACPC ay maraming agri-credit na ini-implement. Isa nito ay ang KAYA, Capital Access for Young Agripreneurs. Ito po ay para sa mga millennials. Mayroon pa tayo ng ANYO, Agri-Negosyo Loan Program. Para sa mga individual, pwede pong makaloan up to 300,000. Para sa mga may negosyo, pwede umutang up to 15 million. Payable in 5 years, zero interest. Mayroon tayong Expanded Sure Program. Para sa mga individual, pwede makautang ng 25,000. At para sa mga agri-entrepreneurs, gaya ng ating mga RPC, yung mga processors, ay pwedeng umutang ng hanggang 10 million, payable in 10 years, zero interest. Ang Department of Agriculture is into updating ng ating RSBSA through the National Farmers and Fisherfolk Information System. Dito po kasi ating nilalayon na lalong mapaigting po ang pag-i-implement ng mga agri and fishery programs and projects through these CSOs. Magiging minimum requirement na po to para kayo ay mabigyan kung anumang intervention na pwedeng maibigay sa inyo ng Department of Agriculture. When President Duterte signed Proclamation Number 922 declaring a state of public health emergency throughout the Philippines, the DARFO 5 responded immediately by creating the Food Resiliency Task Force. The primary goal is to have an unhampered movement of cargos, food products, agri and fishery inputs, as well as the agri-fishery personnel throughout the region through the issuance of IATF IDs. This task force ensured also that we have food available for every Filipino or every Bicolano, ensuring a food which are safe, affordable, and accessible to the farmers as well as to the community through the Kadiwa ni Ani at Kita, rolled in different places of the region. Sa loob ng mahabang panahon, naabot ng kagawaran ng agrikultura sa Rehiyon 5 ang hangarin nito na seguridad na pagkain sa lahat, kasabay ang masaganang ani at mataas na kita para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng bini ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Kundi ng 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipag-ugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online.
Alam niyo ba na ang DA logo ay dinisenyo noong taong 1977 sa ilalim ng pangangasiwa ng kalihim ng kagawaran ng agrikultura na si Arturo Tanco Jr.? Ito ay dinisenyo at isinagawa ni Onofre Cabading ng Grafica Company. Ilan sa mga simbolo nito ang gininto ang dilaw na kumakatawan sa butil ng palay, mga tangkay na kulay berde na sumasagisag sa pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng kagawaran ng pagsasaka upang makamit ang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. At ang dilaw na palay naman ay naglalarawan sa malinis at pinong simetrikong pagkakapantay-pantay sa kagawaran. Ngayon, alam nyo na! Magandang balita para sa ating mga magdiniyog. Alam niyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-i-intercrop ng kakao at kape sa inyong lugan? Ito ang proyektong Coconut-Based Cacao and Coffee Enterprise Development Project sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan na ipinapatupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin itong gawing makabagong industriya ng pag-iniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magdiniyog. Para sa dagdag na impormasyon, makipag-ugnayan sa DAP Call sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online. Bantay Presyo. Narito na mga bagong presyuhan sa merkado ngayong araw ng Biyernes, ika-23 ng Hunyo ngayong taon. Sa Legazpi City Public Market, ang well-made rice ay 42 pesos per kilo, pork liempo 280 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 180 pesos, whole chicken 185 pesos, egg medium size 7 pesos per piece, ampalaya 70 pesos, tomato 60 pesos, cabbage 70 pesos, pechay bagyo 80 pesos, at sa red onion lokal 180 pesos. Sa Naga City Public Market naman, ang well-made rice ay 42 pesos per kilo, pork liempo 300 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 180 pesos, whole chicken 200 pesos, egg medium size 6 pesos per piece, ampalaya 70 pesos, tomato 80 pesos, cabbage 80 pesos, pechay bagyo 80 pesos, at sa red onion lokal 180 pesos. Sa Sorsogon City Public Market naman, ang well-made rice ay 42 pesos per kilo, pork liempo 280 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 200 pesos, whole chicken 200 pesos, egg medium size 650 per piece, ampalaya 80 pesos, tomato 60 pesos, cabbage 100 pesos, pechay bagyo 100 pesos, at sa red onion lokal 200 pesos. Magandang balita para sa ating mga magdiniyog. Alam niyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-i-intercrop ng kakao at kape sa inyong lugan? Ito ang proyektong Coconut-Based Cacao and Coffee Enterprise Development Project sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan na ipinapatupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin itong gawing makabagong industriya ng pag-iniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magdiniyog. Para sa dagdag na impormasyon, makipag-ugnayan sa DAP Call sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang aming Season 2 20th episode, mga ka-Umasenso. Sa ngalan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla at Rafis Chief Ma'am Lovelio Gorin, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Gamit ang hashtag na Umasenso Online, hashtag AgriBalita sa Bicol, at hashtag UO Season 2, i-like, i-heart, at i-share niyo po ang aming 20th episode ngayong araw. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na Lunes. Dito lang sa Umasenso Online Season 2. Tungo sa pagmunat ng bansa.
Linis